Hello everyone, welcome sa aking tutorial. For today's video, kung ano mang araw nyo o gabi na panood ito, so welcome sa inyo. Para sa ngayong ating tutorial, ang aking ituturo sa inyo is kung paano ba mag-connect ng database, no, using PHP. So paano tayo makakagawa ng registration and login and verification using PHP. So, sinasabi ko na sa inyo na magiging mahaba itong tutorial natin kasi mag-uumpisa tayo sa HTML and then mamaya sa PHP and then sa connection nga, okay? So, umpisahan na natin. Kumuha kayo ng inyong text editor. Pwede siyang Sublime, pwedeng Notepad++, pwedeng Visual Studio Code, or NetBeans, pwede din doon. And pwedeng notepad lang, okay? So sa akin, mas gugustuhin ko na gumamit ng NetBeans. Okay? So sa unang gagawin ninyo is pumunta kayo sa inyong SAMP folder. Hanapin niyo yung directory ng SAMP folder ninyo. Sa akin, in my case, ang aking SAMP folder is nakalocate sa local disk M, and then dito siya nakalagay. Ngayon, pupunta kayo sa htdocs and then create kayo ng new folder and then pangalanan ninyo. So tapos ko na ginawa yun, ito yung aking pangalan. Ayan, no? CAPTCHA. Completely automated public Turing test to tell computers and humans apart. So yun yung ibig sabihin ng CAPTCHA, no? So sabihin ko lang na CAPTCHA is ginagamit siya para ma-verify natin na hindi robot yung nag-click ng ano. Kadalasan yung lumalabas sa Google sa mga web browsers. So let's head back to our topic. So ngayon tuturuan ko kayo gumawa ng inyong PHP. Okay, kasama yung HTML. So una, empty, okay? Gawin ninyo is click dito, right click, and then click niyo new file, and then Control S, okay? And then dito sa loob, pangalanan mo siyang register.php. Okay, so now, type mo HTML, okay? So ngayon sa title, pwedeng depende na sa inyo yan. So pwede natin siyang gawing Anonymous Philippines. Okay, tapos lagyan natin dito ng register. Okay. Now, dito, lalagay lang ako ng aking bootstrap kasi gagamit tayo niyan. And then, language natin should be English. Okay? Now, dito sa div, lagay mo lang container. Okay? Sa loob ng div, gagawa pa tayo ng panibagong div. Okay? May class name na call md4 offset md4, and then yung name natin which is register container. Okay? Sa loob nito, gagawa tayo ng header 2 at meron siyang class name na text center. By the way, bootstrap yon, and lalagay natin sa gitna is register form. Okay? So dito, gagawa tayo ng form, and then meron tayong action which is register.php, yung ating name which is ito. And then, ang method na gagamitin natin ay post. Okay? Para secure. And then, type mo label for username. And then, lalagay mo dyan si username. And then, sa baba is input. Meron tayong type na username. Okay? Meron din tayong name na username. Okay? And then, meron tayong class na form control LG. Okay? So dito nalimutan ko, gagawa nga pala tayo ng another div class. Kasi ilalagay natin sa loob nito is yung ating form. Okay? So lalagay ko lang form group. Okay? So ika-copy ko lang to, Control X na talaga actually. Tapos enter ko lang.
Okay, so set lang natin to. And then dito natin nilalagay si ating form control. So medyo magulo, no? Baba natin to. Okay, tapos ito rin. Oops, ito. Set lang natin. And then hit enter. Okay. Na meron tayong form control, meron tayong label, meron tayong input. So, gagawin lang natin dyan is mali pala, no? Nalito na ako, pasensya na. So, una muna, form control. Meron tayong class name na meron tayong action na register.php. And then, meron tayong method na what do you call this? Post. Okay? Sa loob nito, meron tayong div. And then, meron tayong class na name nyo kanina, which is form group. Okay? Sa loob nito is meron tayong label, which is for our username. Okay? So, this is a username. And then, meron din tayong input na tinatawag dyan. And then, meron tayong username sa ating type. And then, yung name is also a username. And we have a class of form control LG. Okay? And then we have a value. So values is equals to ganyan, which is PHP. Lalagyan lang natin siya ng saan na ba yung ating ano? Okay, so dito PHP, and then lalagyan natin ng echo, which is username. Okay? And then we have a placeholder is equals to username. Okay? So now, ang gagawin natin dyan, i-copy lang natin to para hindi na tayo magta-type ulit. So maglalagay tayo para sa ating email, sa ating password, and sa ating confirm password. So ito, papalitan mo lang ng email yan. And then ito rin, which is email. Okay? And then itong username, papalitan natin din ng email yan. And then ito, itong values is pwede na natin siyang tanggalin. And then also ito, is papalitan natin siya ng email. Good. Now dito, this should be a password. Okay. Dapat password yan. And this thing, and ito pang isa, dapat yan ay password. Okay? And dito, hindi natin kailangan to. So, tanggalin na natin siya. And then, ito is password. Okay? Tapos dito, this is confirm password. And ito, itong dalawa is actually a password. Same siya. And then dito is palitan lang natin. Bigyan natin siya ng pangalan, which is confirm. Camel case natin siya para mas okay. Tanggalin natin itong ating PHP na value. Okay? And then, palitan natin to ng confirm password. Okay? So now, once na napunta tayo sa ating search engine, type natin localhost. And then, pupunta tayo sa ating name, which is, ano bang name ng ating ginawa? CAPTCHA. So, ito, register. So, ganito magiging itsura niya because naka-bootstrap tayo. So, matik na mag-aayos na yan. Okay? So, ngayon, hindi pa tapos to. So, maglalagay tayo dito ng isa pa, which is for our button. So, lagay mo lang, button. Okay? So, meron niyang sa type, which is submit. Submit type. And then, meron siyang name na register button. Register button. Okay? So, lagay lang natin dito, register. Okay na yan. And then, meron siyang class name na btn block btn
LG, and then BTN primary. Okay? And then dito, we have a paragraph. Sabihin natin na have an account, question mark, and then lalagay tayo ng A. And lalagay natin dito is sign in. And then, actually, may class name yan na text center. Okay? So, hindi muna tayo gagamit ng cascading style sheet dito. Kasi basic lang naman yung gagawin natin for now. So, more on ano tayo? More on back-end muna. Okay? So, refresh. Ganyan magiging itsura niya. Okay? Okay, good ba yun? So, now, we can now proceed sa ating dito, sa taas, bigyan lang natin siya ng spaced, and then, lagyan natin siya ng ganyan, comment, which is lalagyan natin PHP later on. Okay? So, ngayon, save mo yan, and then, gagawin mo is, click new file, new folder, papangalanan mo siya ng authorized. Okay? Enter. And then sa loob ng folder na authorized na under ng captcha is mag-create tayo ng new file at isa-save natin yan at papangalanan natin siyang configuration.php. Save. Now, isa pa, new file. So, X muna natin yan. Ito ay save natin siya at papangalanan natin na database.php. Okay? X muna natin para hindi kayo malito. So, new file. Isa pa ulit. So, save mo. And papangalanan naman natin siya ng constant.php. Okay? So, meron tayong tatlo. Actually, mamaya magiging 4 yan because of email. So, mamaya na yon. Ito muna ng tatlo is kailangan natin. So, unang gagawin ninyo is pupunta kayo sa database.php. Type nyo PHP. And then, sa baba, kahit wala nang ganyan is okay lang. No? Kasi, ginagamit lang naman tong ganito kung hindi lang PHP yung nakalagay sa isang file. In our case, nakabukod yung ating PHP, so okay lang na walang ganyan. Okay lang yan. So ngayon, ang gagawin natin dito is, tatype mo, gawa kayo ng variable name. So, depende sa inyo. So, sa akin, papangalanan ko siyang connection. And make sure guys na meron kayong $sign sa PHP kasi importante yun. Once na remove mo yan, magbibigay siya ng error. So, kapag variable name, always na merong may $sign sa PHP, okay, is equals, okay, equals yan sa mysqli_connect, okay. Sa loob nito is maglalagay tayo ng db host, db user, db path, and lastly, db name, okay. So, meron tayong 4, kung mapapansin ninyo. Ngayon, gagawin nyo is i-require natin yan. So, define natin siya. So, define si db host. Si db host is nakadefine siya sa ating local host. Okay. And then, yung db user, single string lang. So, db user is nakadefine yan sa ating username na root. Okay. And define natin pa si db path. Okay. So, sa ating db path, wala akong ilalagay na password kasi ayoko. Define. And then db name. By the way, pwede nyo lagyan ng password nyo. Depende na sa inyo. Lalagay mo lang siya. Lalagay mo siya dito. Okay? Pero sa akin, ayoko lagyan. No? So, db name is equals sa ating gagawin na database. Okay? So, paano ba gumawa ng database? First of all, kailangan meron kayong SAMP server or anything na pwedeng pag-connectan ng ating PHP. So, sa akin, gagamitin ko yung application na SAMP server. So, tatype ko lang localhost /phpMyAdmin and hit enter. So, ngayon, nandito na tayo sa ating localhost. And then, create new. Okay? Create new and then mag-loading siya. Ignore mo lang yan. Nagkaroon kasi ng error a while ago. Di ba pangalanan mo siya? Sa akin gusto ko siya pangalanan na maganda pangalan. Prob. And then create. And then dito is actually 6 yan. And ignore lang natin. Ignore all. So ngayon, papangalanan ko siyang users and then click go.
Kasi nag-install ako ng Swift mailer, nagkaroon ng error. Pasensya na. So ID, integers, values niya, length values is 11. And then this is auto increment. So automatic siya nag-a-add once na meron tayong panibagong data na ilalagay sa ating database. And then username, this is a variable character which is 100. Okay? And then email. Email, this is a variable character and 100, and it should be unique. Okay? Unique dapat siya. And then dito sa isa, we have a verified. Okay? This is a tiny int, and this is wala tayong lalagay dyan. And this is a token, and this is a variable character, and it got 100 siya. Lastly, for our password, we have a variable character in type, and then meron siyang 255 na length values. Okay? So, after nyo magawa yun, click save. So, nag-processing request na siya. So, ignore nyo lang. Wala namang lalabas na error sa inyo. Mas na ginawa nyo yan. Sa akin lang kasi naglagay ako ng Swift mailer, pero gumagana naman siya. So, susunod ko na siya ayusin. So, as you can see, ito yung ating database. Ang name ng ating database is Rob. At ang ating name ng ating table sa loob ng database ay users. Okay, so let us go back sa ating text editor. Lalagyan natin dito is Rob because ang ating database is Rob. Okay? Good. Now, click save. So, hindi pa tapos yan. So, ang gagawin mo dyan, if statement tayo. If connection will magkakaroon ng error, die. Okay? Parang i-end na natin siya. So, lalagyan natin dito db error, and then append, and then lalagyan mo siya ng connection. So, ito, same lang, ikakopy mo lang yan. So, connection, connect, _error. Okay? So, now, gagawin mo dito, ito is, ikakat mo siya. So, cut, or control X, and then dito sa constant, dito mo siya ilalagay. So, kasi medyo sensitive tong ating data. So, dito natin siya ilalagay. Save. Okay? So, dito, lalagyan natin siya ng require. So, require. Lalagay mo sa loob ay si authorized, which is yung directory. No? Ililocate natin to si constant. So, authorized / constant.php. Okay? Okay, good. Now, dito naman sa ating auth config, ito yung main na PHP natin. So, dito tayo mag-code mamaya. So, dito medyo mahaba. So, ngayon, copy lang natin, PHP, tapos session start. Okay, session start. Tapos, ang ilalagay natin dyan is yung ilo-locate natin si database. Okay, so, kumbaga ito, si constant, nakakonect siya sa database, tapos si database, i-connect natin sa authorization config or auth config. Okay? So, by the way, yung authorization config, pwede nyo palitan ng name yan. Okay? So, ngayon, lalagay lang natin require. Require. So, parang kailangan natin si authorize, which is in directory ng ating file, kung nasan sila naka-locate, // and that is database.php. Okay. Now, maglalagay tayo ng errors. Variable name ng errors, and we have an array. And then we have a username is equals to string. And then email is equals to string. Okay, now dito, if iset. So, mag-umpisa na tayo. No? If iset to $post. Lalagay mo dito yung ating name na sa button, which is ito, register button. Okay, lalagay mo yan. So, ipapaste mo siya dito. And then, lalagay mo si username. Kung ano yung mga nakalagay dito, si username, si email, si password, si confirm password, which is yung name ang ilalagay mo, which is actually ito. Pero kapag nasa PHP na yan, lalagyan mo siya ng $sign. Okay? Good. So, $username is equals to $_post. And ito is lalagyan mo ng username. So, parang equal siya sa ating username, which is ito. Kumbaga, ikinakopy niya yung nandun sa kabilang file, which is sa ating register.php. So, username. And then, we have an email is equals to $post.
and that is an email. And we have a, what do we have here? Email, password, and confirm password. So we have a password is equals to $post. We have a password actually. And then lastly, we have a confirm password is equals to $post, which is password. Okay? So let us check kung tama ba yung confirm password natin. So yeah, confirm password, that is capital P. So ganyan dapat siya. So confirm password. Okay? Now, what do we have here is gagawa tayo ng if statement. Kumbaga, ang sinasabi natin sa ating PHP, kung walang laman or empty si username, magbibigay tayo ng message na errors. Okay, nasasabihin natin username is required. Okay? And then dito, lalagay mo lang si username. Okay? Good? Nakakasunod ba kayo? And then if sa ating email, lalagay natin if filter underscore var si email, tapos filter underscore validate underscore email, magbibigay din siya ng error, which is same sa taas sa ginawa natin sa ating username na email is required. Okay? So, lalagay lang natin dito si email. Okay? Good. And then, lastly, we have a password. If empty password, lalagay natin si error, which is password is required. Okay? So, bibigyan lang tayo ng message na password. Lastly, ito pa, if kasi dalawa yung, di ba meron tayo confirm password. So, kapag hindi sila equals sa password job 1 at saka password 2, mas magbibigay tayo ng error na if password is not equals to $confirm password. So, by the way, baka yung mga bago pa lang sa PHP nagtataka ko ano ibig sabihin nito. Ang exclamation mark kasi when it comes in programming is ang ibig sabihin niyan ay is not equal or hindi siya equal. Okay? So, yun lang ibig sabihin niyan. Is not equal. Kumbaga, is not equal. Okay? So, yun. So, mabalik tayo. Bibigay tayo ng errors na the two passwords do not match. Okay? So, lalagay lang natin dito yung password. Bakit password pa din? Kasi, naalala nyo ang name ng ating confirm password, ang ating type ng ating password is password, and same thing dito sa ating taas na isa pang password. So, ganun yun. Now, after nyan is pupunta na tayo sa email query or email queue na lang. Variable name yan, pwede nyo palitan. So, this is select from users where email question mark limit lang by 1. So, kapag meron ng kapag mag-enter tayo ng ating email, so limitado lang na isang beses lang per email. So, kailangan kung mag-enter ka na ng panibagong email, is kailangan ibang name na ng email. Hindi pwede yung in-enter mo na email is yung pa yung i-enter mo sa ating registration. So, kaya tayo nag-limit. Limit by 1. Okay? Next, we have what do we have here? We have an email. So, we have a statement. Stat or statement, depende sa inyo. Pwede nyo palitan niya. Pwede name nyo. Okay? Is equal sa ating connection. So, naalala niyo si connection, guys. Si connection is dito nyo makikita yan. So, ngayon, nagagamit na natin yung nasa loob nito because naka-connect na siya, which is ito yung ginawa natin, require authorized database to PHP. Okay, so si connection is mag-create ng prepare statement. So, kung naalala ninyo sa Java, is minsan gumagamit din tayo ng prepare statement for connecting our database. So, sa loob nito is ilalagay lang natin si email queue. Si email queue ilalagay natin dyan. And then, second, si stat is magbabind ng parameter. So, bind param. Okay? So, S, ang ibig sabihin ng S
ay string. Ibig sabihin yan string. So, ang nilagay natin sa database kanina, kung nare-recall ninyo, is just yung ating username is a varchar or variable character. So, string siya. And then, lalagay lang natin si email. So, si email is also a string. Okay? Now, what do we have? Ang susunod natin ay stat will execute. Okay? So, mag-execute siya once na nag-bind parameters na siya. So, next we have a result. Okay? Is equal sa ating statement. Tapos, kukunin niyo yung result, which is get result. And then, gagawa tayo ng panibagong variable na v1 is equals to result. And then, it will number rows. Okay, number of rows. After nyon, if statement ulit, so lagi tayo nagamit ng if statement. So, if si v1 is greater than 0, magbibigay siya ng errors na email is already existed. Okay, so lalagay lang natin dito yung name ng ating email, which is email. Save natin yan. And then, kung wala ng errors, if count, yung variable name ng errors is equals to 0. Kung ibig sabihin yan, kung wala ng error, so pwede na tayo mag-proceed sa password is equals to password underscore hashed, and then lalagay mo dyan si password. Okay, so next is si token. Si token is equals to bin 2 hex, and we have a random bytes of 50. Okay, and then we have a verified, which is false for now. Okay, so ngayon SQL na, so mag-i-insert na tayo sa ating table. Insert into users. Values we have is ganyan. So lalagay mo lang dito si username, email, verified, token, and password. So ito, kung maalala ninyo, dito nang galing yan. Username, email, verified, token, and password. So, si ID, hindi natin siya sinasama because naka-auto-increment siya. So, ang purpose niyan is adding by number lang. So, hindi natin sinasama. Ang sinasama natin, si username, si email, si verified, si token, and si password. So, balik tayo sa ating text editor. So, because gumagamit tayo ng prepare statement, so gagamit tayo ng question mark. So, ibig sabihin, kung ilan yung nakalagay sa ating user, kung ilan yung names sa loob ng ating user, is ganoon din karaming question mark ang ilalagay natin sa ating values. So, meron tayong 1, 2, 3, 4, and 5. So, meron tayong 5. So, ilalagay lang natin 1, 2, 3, 4, 5, and yung comma. Huwag nyo kakalimutan yung comma. Okay? Okay, so ngayon, lagay lang natin si statement ulit, stat will now call that is actually equals to connection, and it will prepare again for our SQL. Okay, so si stat will bind the parameters ulit. So actually, ito na yung ating string, double string, because username is a string, email is a string, verified is not a string, verified is a boolean. So boolean is either true or false, so that is B, token string, password string. So, lalagay lang natin yung $sign username. O, kumbaga, kokopyahin lang natin to, yung nasa loob niyan. Slash, comma, email, and then verified, and then token, and we have a password. Okay? Ngayon, if, mag-execute tayo. So, if stat will execute. Okay, kung mag-execute tayo, magbibigay tayo ng ating message. So, user underscore ID is equal sa ating connection,
And tatawagin natin si insert ID. And then, $session. Okay, lalagay natin dito yung ID. And then, equals to sa ating user ID. Okay, so same thing sa ating password. So, I mean username. So, sa ating username, lalagay mo lang dito yung ating username. Okay? Next, we have a session. And ito ay email. This is an email. And then we have a session. This is verified. Okay, so email, username, email, verified token is hindi natin sinasama, and si password is hindi natin sinasama dito. So, if successful yung registration, if the user has been successfully registered, message will pop up. Okay? So, dito we have a session ulit. Na meron tayong message na yay! Yay! You have successfully registered. And then, meron tayong message, syempre. And then, si session, because gumagamit tayo ng Bootstrap, ang lalagay natin dyan is alert success, and alert class. Okay? And we have a header lastly. Locate natin siya, location, which is wala pa tayong login, register pa lang, so register muna. Register.php, and we can now exit. Okay? And then else, kung hindi siya gumana, lalagay tayo ng errors ulit. Walang katapusan na error. Lagay mo, please double check your credentials. And then, lalagay natin dito, DB, database na lang. Database error. So, okay na yung sa ating registration. Okay? Ngayon, save mo yan. And then, pagpunta mo dito sa ating registration.php, sa taas ng HTML5 na doc type, sa taas nito, lalagay mo si PHP. Okay? Okay, dito, ilalagay mo dyan si require once. May underscore, and then walang equals, no? Lalagay natin si authorized /auth config.php. So, ito, kinonect natin siya. So, save. So, if there's an error, i-debug natin siya. So, refresh, continue, registered. So, gawin natin, meron pa tayong nalimutan para lumabas yung ating mga message. Gagamitin natin siya ngayon ng PHP. So, itong kanina, PHP na yan. So, PHP, if count $errors is greater than 0, PHP and if. Okay, sa loob nito, we have a div class na alert danger, and then sa loob niya meron tayong PHP ulit. For each error naman, for each $errors as $error. Okay, and then PHP ulit, and for each. Okay, sa loob nito, meron tayong label. Label ba yun? So, label, ang ilalagay natin dyan ay PHP ulit, PHP echo $error.
Okay, so yun. Medyo nakakalito pero kaya nyo yan. Save nyo lang. And then refresh. Continue. So ayan, may lumalabas ng username is required, email is required, password is required. So, lagay tayo kunyari ng Kong TV and then Kong TV and then 123 yung password. Okay? 123. So, pag pumunta na dito yan, magiging hash code siya. So, register natin. So, pumasok siya. Wala namang nagbigay ng error. So, refresh natin. Tingnan natin kung mayroon siyang ignore nyo lang yan. So, ayan. Pumasok siya guys sa ating database. So, auto-increment, meron siyang 1. Verified is not. So, kongtv@gmail.com, token, and then the password. Okay? Meron tayong naka-hash code yung password natin para safe tayo once na ma-hack man kung sakali ang ating database. So, naka ganyan. So, I think, yun na muna yung tutorial ko para sa ngayon kasi medyo mahaba na to. Almost 36 minutes na siya. So, sa susunod, tuturuan ko naman kayo na kung paano naman gumawa ng login, no? Login form. So, almost same lang naman siya dito, no? Pero, next tutorial ko na yun. And then, kung bago ka pa lamang sa aking channel, don't forget to leave a like, comment, and subscribe. And mag-comment kayo kung ano naman yung mga suggestion ninyo or meron kayong tanong regarding to this PHP tutorial. Okay guys, so maraming salamat. We are anonymous. We are legion. We do not forgive. We do not forget. United as one, divided by none. Expect us. We are anonymous. Goodbye.